Ayan kasi Android yan sa'yo, kusog mo sa agad ka. Bago yung... Hindi lagi siyang mukapag. Ay, naka-Steam Yard ka. Ah. Naka-con ba yung con? Nagano ba yun? Ano ba yun? Naka-off yung con. Okay. Welcome to my live stream. Dito. Tapos ka lang sa Tingnan sa brand picture. Color. Ay ka ng con. Like for example, mag-download ka ng con. So, wala dito ata yun. Tapos ang iyong harap mo, maglagay ka ng green. Tapos meron kang background na mga ganda. Kita mo yung MS ko namin yung background. Automatic lang. So, check mo yung tao. Lakas kasi ito. Hindi, okay lang yan. At least active yan. Kahit mayroon kasing, kahit hindi ka nanonood, walang makita lang mo. Meron pa rin nanonood yan. Kaya, sipin mo sa akin, 3 tapos 39 yung pumasok. Kaya. Hindi akong pumasok doon. Never. Kahit walang tao doon, ngayon lang pataya. Kahit matulog ka kung naka-wifi o kasali. Kasi yung makalikom ka ng oras doon. Kasi may pipindot ka dyan. Tambagay ka, duhay mo cellphone. Kaya kung mag-live ka, pwede din mo na siya i-play. Tapos nagdaan lang mo, tatanaw. kung makapalood lagi, ang kuhan ka rin bago ngawan mobile, di ba? Online pa yung load ba? Hindi pa siya pwede mag-pro. Kailangan mo siya nang i-send sa akin yung link mo para kuhan maka-live to live tayo. So, ang gawin mo, i-copy paste mo, i-send mo sa IG ko. Ang link, kasi pag gusto mo may pumasok siya, kasi phone ka hindi laptop Pag laptop, pwede mong i-send sarili mo. So, ang gagawin mo ganito. Copy mo yung link. So, yes. Invite. Ayan, i-copy mo lang yan. I-send mo sa IG ko para matanggap ko. Tapos, hindi yan mamamatay. Gusto nanonood ako, mayroong tao. Kahit hindi, ako din dati, nanonood ako lang mag-isa, sarili ko lang nung na-upset ka kasi walang tao. Pero may tao, mayroon pa rin tao na pumapasok. Pero na yung masod, pero mulabay-labay. Oo, ayun, dalawa na. Kung asawa niya ako, kung inumasod na rin. Oo, hindi, kasi pag ibang lugar, lalo na pag ibang bansa, yung target mo. Pasok na sa gustong pumasok. Wala kang kausapin mo yung sarili mo. Kaya nga, nakakaaliw.
Ayan, ready to backstage. Nandiyan na ako. Pasok ka dyan. Ayan. Accept mo yan siya. Mas okay na. So, dalawa na Ganun tayo. na pala. Nandito na ako. Yan, pakilikitan, guys. Iyon ko yung isa para may tao. Pumasok. Iyon ko yung isa. Ay, wala ko lang dito. Gala-gala ko dito, guys. Sa bahay ni Chef Dodong. Gala-gala ko dito, guys. Sa bahay ni food trip. Walang pumasok. Malaking karagatan na po yan si Noel Lapapis. Malaking karagatan na po yan si Noel Lapapis. Guys, wag niyo ang kanyang bahay. Ayan.
Dito mo lagay. Ayan. Isang Continue pa rin yan. late lang ang impact dito. So at least, ito, sabi ko nga sa'yo, hindi mo makita may viewers, di ba? Pero dito meron yan. Kaya kahit huwag kang ma-upset kung wala kang makita dyan sa harap mo na viewers. Kasi late ang update yun. Meron at meron pa rin papasok yan. Ayun, ako. Kasi refresh lang yan. Eh kung nang isang oras ka, 4 hours. Wala, dagdag mo. Siyempre, kailangan mo punuin yung 4K eh. So, patient lang, buwan din ako. Yung grabe ko ito na. Grabe akong Kung wala saan na. pagkawa na itong certified kay Kon? I-apply mo na siya dito. Dito mo siya iwan sa naka-apply ka din dito sa isang browser. Yan. Kaya, ganun ka rin mag-support. Tapos dito, naka-browser ka rin. 4 yung naka-apply sa'yo. Yan. Ito, tinanggalan ko ng hindi naka-sign in yan. Ito hindi naka-sign in yan. Grabe na. Maganda pala pag may laptop kasi browser. Tapos i-log out mo lang yung kasi suportahan mo sa video. Hindi naman. Yung kikiki. Sarang yung capital letter lang siya. Okay. Kinaarap-arap wala kanila ako. Kailangan gawat tayo. Magtasik ako. Magtasik sana ako kung wala pa nito. Kung wala ka dali. Mag-plug ako doon. Oo, sinabi kayo ni Musa. Kaya lang tayo. Trevor isip yung pinalak. Ayun, kumain nga dati, no? Sabi nga. Sa tomato. Nagsara na doon. Iba na mayari. Pero grill man siguro sila. Grill na lang. Wala muli na sa akin. I-chat na ko sa mong dyan. Hindi, akong i-share sa group. Dali kong group dito. Sino yun? Ma'am Jana. Teacher ko sa dati rin sa teacher ko sa high school dati. Tapos may channel na rin. Ay, may limit to. Hi, hello, what's up everyone? Naka-call ka na? May limit. May limit siguro. Hindi makapasok. Hindi, dito tayo sa isa. Yan ba yung tulong? Meron. Yung ano. Grabe. May sander din. Dati na ako nagkako dito. Ano dito? Nandun sa isang cellphone ko. Pinoy ako, 1981. Sa polling. Pinoy ako, dot 1981. Small letter na siya. Share ko muna ito sa group na support. Pinoy ako, walang space. Tapos, Pindot. ilan? Isa lang. Tapos 1981. Paano laman nandun?
Isa nga Noel aga na. Sino? Kalimot na siya. At sa YouTube, nag-live na. Live na. Damilag ko siguro. Sila ko sa mga kaibigan. James D. Vlog, Vlog Korea, Sis Charming, grabe kasi ano, nag-play. Ano gumawa ng ano to, playlist? I-save mo lang siya sa playlist mo. Yun na yun. Lumaya, dyan. Punta ka sa nakakuha ka na. Ah. Nalibigyan mo ako ng kuhan. So sabi ng kaibigan mo, maggawa ka ng playlist para mag-play na. Ayan, shout out dyan sa 4 million views. Mega shout out. Ayan. Hi guys! Dito po ako ngayon. Ayan, Noel Paris. Mag-comment po ako guys. Pasa pa yung ninja ko. Wala Nawawala-wala kasi nasa baba. Dito ka na pumasok sa akin. Noel Paris siya. Password. dami. Yun yan. Nakunik mo nila ko sa isang nila. Noel Paris. Yung QQQ. Dami password, dami pwede. Maliit na ano lang, later. Kaya ito din sa group namin siya. May resource. Ako nung hindi ko na. Ayan na, pumasok na. Ayan, welcome Jordan Explore! Paputol-putol, Rosario Bujawi Dagway. Hello! So si Juan pala yan, Rosario. Lagyan mo ng moderator para hindi maalis yung 5 million views is in the house. So may kami shout out po dyan. Guys! Itap nga natin ito para magamit yung ating microphone. Sana wala ko andong, wala ni ka ng space ang lapapit mo. wala. Small. Sana pwede ito. Ayan, J. Barbero. May kami ka-shoutout po dyan.
Subscribe check. to our channel and enable notification to get updates with our new videos. Sayaw mga choy, choy, choy. Choy, choy, mga choy, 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 choy. Hello guys, welcome to Rubber TV. Mega shout out dyan kay Rosario Bujak. Choy, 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 mga choy. Choy, choy, choy. Sayaw mga choy, mga choy, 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 choy. Mga choy, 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 choy. Choy, mga choy, choy, mga choy. Pati choy, ang mura ko choy. Sayaw sa sabong, talubog sabong. Mga choy, choy, mga Hey, mega shout dyan sa lahat. No, ayan, Leche, pero hello, Rosario Bujawi Dagway. Jordan Explo, mega shout dyan sa lahat. No, ayan, Leche, pero hello, Rosario sayaw mga choy. Choy, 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 mga choy. Ayan, 6 million. Oh, Abilianosa, hello. Dagan mo nagkagwan. Choy, choy, mga Ayan, Rosario Bujawi Dagway. Hindi talaga ako. choy, mga choy, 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 choy. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, choy, choy. Hey, what's up, mga people? Mahina yung connection dito, kaya nahihirapan tayo, no? Nahulan kasi. Sayaw mga Guys, nag-ulan dito, kawawa naman kami. Ayan. Taksin ko na lang. Taksin ko. May shout out dyan kay Jordan Explorer. And of course, shout out to Rosario Bujawi. Anong Bujawi? Sa Ilocano sa Plito na torture na.
Shout out. Oh, tayo. Ah, kaya ayan, puntahan nyo na si Kuan, si Rever TV dito, no? Mahalin nyo na yung bahay niya. Sila. Ambot. Rever. Ha? Oo. Meron yan. May katawa. Hello, Precious Princess Vlog! Woohoo! Sino yan? Parang kaila siya sa kuha. Do you know me, Precious Princess? Noel Lapatis, Yatay, Sona. Ilan, mo yung dayang-yang. Kapag yung kaya mga video, nakuha ko lagi ka. Precious Princess, hello! Mag-shoutout! Gusto ka na dahil? Hiringaw ka na ba sa ako, ha? Diba? Precious Princess, hindi na yun nagpunta sa aking mga LS talaga. Ikaw ba? Hindi ka na nagpunta, no? Nalilito talaga ako sa'yo dati. Hey, ninja ni Charming Hazard. Pakita ang host. Ako diri. Ako ang host. Why are you looking for someone that around here? Sorry. English yun. Ayan, dumada. Kami na mga unggoy! Ayan, Precious Princess Vlog Vinetes is gahapon. Ikaw, ako magod.
Asa man yung Kung istorya ka, bawa. Uy, pamalik na movie, pamalik na mo. Ibalik ng internet na mo. Uy, pamalik na mo, pamalik. Sabi ni Precious Payawan siya. Ayan, ibalik na. So, malaman ni Pacquiao. Gusto niyo ba ang boses malaman ni Pacquiao? O di kaya pusis mala Duterte na? Kaya natin yan. Basta manood lang kayo. Salamat sa mga viewers natin. Unahin na ating chef hindi. Pag shoutouts, Precious Princess Plug. Alright. Sunod si Ninja ni Charmen Jasard. Salamat sa pag-tikli from Team Tuwad. So, mag-request lang mo guys kung kinsang unang boses ang ato ang gayahon, no? Either si Duterte, si Pacquiao, or Gas sa Biggas. Kayang-kaya yan ni host. Para sa inyong mga guys. Kung gusto nyo malabudoy, meron din.
karon guys. Gas sa Bilgas. So, ang sabi ni Vlog Canada, no, gas sa Bilgas. Gas sa Bilgas. Sige, pagbigyan natin. Sa bahay ni walang bigat kasi gustong malibang. Oy, nahadlok man siguro sila sa Gasabigas dong, nangawala man. Ang bagong pasok natin, no? Hello, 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 hello. Gayahin natin ang ating mahal na Pangulo, no? Kayong mga OFW ko na mga nandun sa ibang bansa, talagang mahal ko kayo. Ayaw ko kayong pabayaang mapahamak yan. Ingat-ingat kayo sa COVID. Kung magkaka-COVID man kayo, uminom kayo ng ano ba to? Kanang wako kayo iba. Ang ingon nila kay ang tambal ko noon ng COVID na yan. Magtuob raman daw pero ang tao man ang tuob nga kung musud yun ang COVID. Nagitay mahimo ana inuban na niya natuguan. Luyaw gini tubig. Muwagtang lagi na guys, sabi ko sa inyo, ha? Asa naman ni akong mga sipa, lirulo. Maraming salamat sa aking kaibigan si Noel Lapates, no? Binigyan kanyang staff house at subok itong iyang mamahalin na mikropono nga mamahalin, no? Important. So nakapag-try ako dito po, mura giganahan ako ani rin ako mopuyo. Kamu guys, suporta mo dire guys. Tagaan mo bayuda. Asa naman akong mga amigo. Naglayas mo sa tingog ni Duterte. Nahadlok mong tukhangon. So, mga itong boses ni Duterte na mga guys. Salamat sa pagbisita sa aking munting tahanan.
wala pa nipasok. Nipasok. At sana ba ni tao, wag naman bumalik ka. Wa pag hindi ka na suot. Sige, magdrama na lang po. Gusto magdrama guys. Ang dumanan sa utara. Asa naman yun akong mga Pilipino may Dilayla. First time yun akong mag-awit aning microphone na kurang mahadlok microphone na. Di man ang tani mo anad-anaron ko niya akong property. Basin po ko na makakabudget. Mabigyan tayo ng ayuda. Makabili tayo ng ganito. Pag sa Bisaya, bakit sa tinay malumog patingkati. Lumog yun, umuk. Anyway, maraming salamat sa 5 minutes. Kasi tawagan 5 million viewers. Unsa man ni akong naong mura magmani Pacquiao, akong tingog burag Duterte.
Unsa man eh, senador o presidente combination? Apay buhok nga murag si unsa ni buhok ka ni? Nanghadlok no sila nangawala nagkalit. Saan na ba kayo? Nahadlok man sila. Pasensya na mga guys, kinakabahan na. Unang hawak ko po ng mikroponong ito, parang kinabahan tayo guys. Mega mega shout out pala sa mga nandireyan. Yung 3 milyong viewers natin. Sino kayang mga yan? Kaibigan, manglambat doon, daming isda dyan. Lumalangoy-langoy sa kanyang karagatan. Pasensya na sa mukha natin. Pag hindi tayo nakaligo, kumukha tayo ni chocolate. Kung mag-side view, parang si Palito. Pag nakatalik ko, danong kanyang itsura. Parang multo. Aba, natatakot kayo sa multo. Wala kusag pumasok. Wala tayong ligo kasi umuulan. Sabing convention tayo nakaligo. Ayan. Wala pa pumapasok. Pasok naman.
Antay tayo. Sino ang ano dito? Mali daw. Pag may mali, kung may maligaw dito, bigyan ayuda. Walang maligaw, tutok ang ginahin. Pero ako mga kababayan. Saan na magkaroon na kung ganitong kabahay para maaliw ako. Kulang mag-isa. No? Kaya pumunta ako dito, nagpapakasakali. Ayan, binigyan ng pagkakataon. Maraming salamat, Chef Dodong Noel Apatis. Ba't ka tumawa, condenser? Dapat palakpak. Ayan. Ito ang LS natin. Mukhang Manny Pacquiao pero boses Duterte. Saan pa kayo niyan? May presidente, may senador pa. Ayan po, dikitan natin yung kaibigan natin si Chef Noel Dodong Lapates. Noel Lapates po. Napaka-malaking karagatan na yan, no? So, kailangan yung dikitan nyo yan, guys. Sino man yung nanonood yan. Takot sila. I think yun na busog. Ano ba yan? Asa na ko ng mga minamahal na mga kababayan. Huwag kayong matakot. Busis lang yan. Dapat kayong matakot sa totoo. Maraming salamat sa ating 4 million viewers dyan. So, ayusin natin yung boses natin. No? Nagmukha tayong katatawanan. No? So, maraming salamat dyan sa 4 million viewers. At saka kay Chef Dodong Noel ang sponsor aning ito ang microphone karon sa live stream nato. Salamat sa 4 million viewers. Bukan na ito na.
Wala, padayon sa tuwang pagtabi-tabi diri no, guys. Gamay ra ang itanaw na para sa kaugmaon. Ay. Oo man ako. Oo, ala, kung ano na lang kapag. Hey guys, what's up, madlang people? This is... Atay natin yung ating coin. Ayan, 4 million views is in the house. So mega shoutout dyan. Ayan guys, no, if you are not connected to Noella Paris, ayan, binaba na po ng ating Rever KB ang ating bahay, no? Ayan. Please connect. Love, love, love. Ayan, mega shoutout dyan. Ayan, sa ating 4 million views is in the house. So mega shoutout dyan, guys. Ayan, at least, diba, apat, tapos isang oras na. 4 hours na yun. Araw-araw ka lang, pag wala kang gawa, sa trabaho ka, on mo lang yung live stream mo. Ayan na. Alright, guys, magpapaalam na po kami kasi putahan kami, magkain kami doon sa Akuan. See you, bye, guys! Take care, and bye-bye! Mat